Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Balik na po tayo sa ating weather analysis pagkatapos ng ilang linggo na puro special coverage ng mga sunod-sunod na bagyo. Okay, so balik na tayo. Normal na ulit panahon. Nasa monsoon break tayo within the next 2 weeks. Okay, so ito po yung analysis na yung araw po ng unang araw ng Agosto hanggang 4, Biyernes hanggang Lunes. Ito po ang ating Tagalog version. Pinilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinakamagandang educational institution dito po sa Naga City at sa Rion, Bicol. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, i-click lang po ang link dito para malaman ninyo all about these sustainability programs ng BPI. At ang ating lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, umpisahan natin ang pinaka-latest update. Ito yung GovSat early morning kanina, ginawa natin at nakita ninyo lahat ng bagyo na sa taas. Si Komay, ito po yung dating Emong, ay naglandfall na po sa may Shanghai a few days ago. At nalulusaw na po siya dito sa may west of Shanghai. So wala na po itong bagyong ito. At meron panibagong low pressure nag-form dito. High chance of becoming a tropical depression. And dahil hapon, ginawa na po itong tropical depression ng Japan Meteorological Agency. At ito ay nasa bisinidad po ng dito po sa may North Philippine Sea. Sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito po yung power line. Okay, so yan blue na yan. Nasa labas po siya. So wala po siyang local name. And ito naman po yung bagyong Crosa na matagal-tagal na dyan nag-stationary. Mag-isang linggo na lampas. Ay lumakas pa. Naging isang severe tropical storm. 100 kph yung kanyang lakas. Pero hindi po ito tatama ng Japan. Sa may offshore areas lang po ito ng Tokyo. Sa loob ng 24 oras. At mag-recurve na po siya patungo sa karagatan silangan ng Japan. So wala po itong direct effect. Although ang kanyang outer bands magpapaulan po sa Japan, may konting hangin din po dyan. Medyo may kaliitan kasi itong bagyong si Crosa. Samantala, yung basang habagat ay nagbabawas na po sa Pilipinas. Halos nawala na for the past few days. Nandito na lang po malapit sa low pressure 93W. Mostly dry po ang ating habagat. May pa rin yung hangin hanggang 50 to 60 kph ang bugso, lalo na po pag naghali, early afternoon. So yung mga nandito po sa may West Philippine Sea, sa kanluran ng Luzon ay magiging maalon pa rin hanggang 3 metro, while the rest ng ating karagatan ay bagsak na po sa 1 hanggang 2 metro. Medyo light to moderate pa rin yung alon, pero hindi na po masyadong choppy yung karagatan. Lalo na po next week, babalik na tayo sa tinatawag nating monsoon break. So, magiging tahimik na naman po ang bansang Pilipinas hanggang sa kalagitnaan ng Agosto. Okay? Pag tahimik, expect ninyo ang mga localized thunderstorms isolated sa hapon o gabi, minsan ilang minuto lang, at naglalast po yan ng 1 hanggang 2 oras. So, mag-iingat po sa mga kidlat. Dito po sa Naga City at Bicol Region, mukhang na yung darating pong Martes, Agosto 5, magkakaroon tayo ng local thunderstorm sa hapon. So, yan po ang nasa 50% pa lang ang probability, but iyan ang pinapakita ng mga computer models as of this time. Meron po ang tropical wave dito, but sa latest na yun, alas 4 model run ng European model, ay mukhang hindi matutuloy. Magiging napakahinang wave lang siya, hindi siya magiging active low pressure. So yan ang good news po sa ating bansa. At ito yung ating latest sa JTWC, Joint Typhoon Warning Center ng US, para makita ninyo kung gaano kalakas na yun si Crosa. 100 kph, that's 55 knots. At yan ang Tokyo. So nasa labas po ng Tokyo yung tropical storm force winds na up to 65 to 75 kph. So walang problema. Itong shipping lanes lang dito ng Japan ang medyo magkakaroon ng problem. Ito yung multi-track lahat ng Asian agencies except for Pag-asa and Hong Kong since nasa labas ng kanilang domain. So
Yan, wala pong landfall na pinapakita. Patungo lang po siya sa karagatan east of Japan hanggang sa maging part na siya ng isang frontal system. Samantala, ito yung sinasabi kong low pressure, si 93W bilang bagyo na naging isa na po siyang bagyo ng Japan Meteorological Agency at kumikilos po ito pa silangan at within the next 24 hours, ito po ay mag-curve towards the northeast patungo sa karagatan. Similar po sa tracking ni Kosa. So, wala po itong epekto man sa anumang bahagi ng East Asia, lalo na po ang Japan. Samantala, ito yung fast animation. So, yan po yung napakaliit na Kosa. At ito naman po si 93W, isang depression ng Japan, bating US, low pressure pa lamang. So, nandito yung kanyang center. Ang Pilipinas, napakaganda ang panahon. Nakikita nyo dito sa zoom in satellite animation, yung nakikita nyong gumagalaw from the northeast, yan po ang high level clouds, around 30 to 50,000 feet. Ang direction po ng hangin dyan sa taas ay galing sa norteng silangan pa ganito. Okay? Pero yung low level clouds, yung malapit sa surface, ito yung lagi nating binabanggit. Yan yung habagat. So nakikita nyo yung habagat galing po sa southwest. So dry na dry po yan. Okay? May mga instances po yan kapag nagsasalubong yung upper clouds and lower clouds. Magkikreate po yan ng thunderstorms tulad po dito sa may area po ng Mindanao na malapit sa equator. Mas mataas ang moisture content dito. Okay? So, maulan po dito ang area ng Mindanao lalo na sa hapon. Nagsikalat na po sa ibang bahagi po ng Mindanao sa mga oras na ito. Sa Naga, walang problema. Hanggang sa Martes. Although Martes ng hapon, may forecast na ulan dito sa ating lugar. Sa hangin at mga pressure systems mula sa European model, mananatili po hanggang linggo ang hangin na habagat dito sa ating lugar, although unti-unti na siyang hina. Dito na naman po sa Batanes, medyo mahangin pa rin. Dahil nandyan po interjection ng habagat, pero mahina po ang habagat, dry na dry. So sa Lunes, talagang completely kalmado po ang buong Pilipinas. Variable winds, maalinsangan, pwede umabot po ng 44, 45. Ang heat index na yun, 43 dahil mahangin pa dahil sa habagat. Pero pag nagkalma, yan ang medyo mainit na naman tayo. Mag-inom lang po maraming tubig, 8 glasses a day, wala tayong problema niyan. Okay? Yung mga senior citizen, stay at home lang sa medyo malamig na lugar. Samantala, sa Tuesday, yan, hanggang Wednesday, same situation. Kalmado po ang buong Pilipinas. Mayroon pong tropical wave dito sa Pacific sa may Philippine Sea. Hindi naman po siya magiging isang circular low. Common naman po yan. Magkakaroon ng low pressure dyan sa area na yan pag bandang hapon. But hindi siya yung talagang tunay na low pressure system. At pagdating ng at kung gusto yung silipin, yung day 6 hanggang day 14, hanggang August 15. Yan, magpakita ko sa inyo na talagang wala. Kalmado po tayo. Walang pinapakita ang mga weather system. Okay? Except po sa August 13, babalik na naman po yung habagat. Ayan, nakita nyo dito. Pero mahina lamang po sa may Palawan, may Maropa. Okay? At mukhang mayroon conform dito low pressure system west of Batanes. But less than 20% pa lang po ang probability niyan. So, malalaman natin yan as time goes by. And sa ulan, again, ngayong hapon, may mga thunderstorms sa Mindanao. Dito rin sa may Cagayan Valley, baka magkakaroon. The rest of the Philippines, tingin yung Bicol, talagang walang-wala. Dry na dry po ang condition sa atin. Sabado ng hapon, dry pa rin sa Bicol at Naga City. And dito rin sa area naman ng Cagayan Valley, may mga localized thunderstorms at sa ibang bahagi po ng Mindanao at Visayas. Sa linggo ng hapon, dadami ang mga thunderstorms sa may Mindanao, lalo po sa may Zamboanga Peninsula, Soxogen, sa may area po ng Bukidnon, Lanao, and Davao. The rest, tuyo tayo, except for parts of Visayas and Cagayan Valley, baka may mga localized thunderstorms. Lunes ng hapon, same situation, dry conditions except for some chances ng isolated thunderstorms sa Palawan, Visayas, Mindanao, at Eastern Cagayan Valley. And then, ito na po yung binabanggit natin, alas 2 ng hapon, alas 3,
sa Martes, mukhang meron tayong localized thunderstorm dito sa area ng Bicol, sa may Camarines. Okay? Ano? Hindi lang gumagalaw itong ating tracking map. So, yan o, so may pili. Ang forecast nito is 50% probability. So, baka magbago pa. So, hopefully, mahina yan. But, pinapakita dito yung 3-hour rain. Heavy. Localized thunderstorm lang po yan. So, yan po sa Martes ng hapon. Sinum ko lang po ang Naga at Camarines. Mukhang may thunderstorm tayo sa Martes. Agosto 5. So, the rest of Mindanao, may mga isolated thunderstorms din. Dito rin sa Visayas, Metro Manila, Southern Tagalog provinces. That includes Calabarzon at itong area po ng Cagayan Valley. So, yan. Mukhang may mga thunderstorms naman po sa Martes. At sa Miyerkules ng hapon, halos buong Pilipinas na naman, may mga afternoon o evening rain showers and thunderstorms. So, magdala lang ng payong, kapote. Dahil simula Martes onwards, baka may mga afternoon rain showers and thunderstorms. Mag-ingat sa kidlat. Kapag nasa open field kayo, magsilong muna sa mga concrete buildings dahil mahirap nang tamaan ng mga kidlat. Okay? And sa alon, na yung araw na ito hanggang bukas, magiging malaki pa rin dito. Lampas sa 3 meters dito sa may West Philippine Sea. 2.5 to 3 meters here. Hindi na nakikita. But ang ibang bahagi po ng ating bansa is less than 1 meter. So by Sunday, Monday, Tuesday hanggang Wednesday ay mahina po ang alon. Halos kalmado hanggang 1 metro lamang po dito sa may East Philippine Sea, as well as sa West Philippine Sea sa may Kalayaan Island Group, Spratlys. Ang inland waters ng ating bansa ay napakakalmado. Tingnan niyo, up to 0.1 lamang. So, very suitable para mangisda at mag-sea travel. Darating pong Monday, Tuesday, Wednesday, walang problema po yan. Okay? Lalo na po pag i-forward pa natin hanggang sa darating pong August 15, halos okay ang East Philippine Sea at Central Philippine Sea. Pero mukhang Wednesday, Agosto 13 hanggang Agosto 15, yan na naman po ang habagat sa may Kalayaan Island Group. Umabot po ng 2.6 meters ang alon. But ang forecast na ito is less than 20% probability. So pwede pa pong magbago. Stick lang tayo sa 5 days which is on Wednesday, August 6, na napakaganda po ang alon po sa kalmado po ang buong Pilipinas. Now, sa Modern Julian Oscillation mula sa US, ito yung US model, GFS, galing sa Climate Prediction Center ng NOAA. Ang heart ng MJO na yun, nandito sa may Western Hemisphere, sa may African continent. So, nakita niyo dito yan. Mag-stay yan for the next 15 days hanggang August 14 sa may Indian Ocean, ang wet phase. So, dito sa atin, ito yung atin, dry phase tayo, nandito ang Pilipinas. Okay? So, kita niyo dito ang Philippines. Talagang talagang yellow, orange ang color. Pag yellow, orange, ibig sabihin, hindi po siya nag-absorb ng init ang karagatan. Nag-escape kaagad sa atmosphere. Okay? And sa ECMWF, same situation. Nandyan yung MJO, yan ang forecast hanggang Indian Ocean. Australian Bureau of Meteorology, same din. Mag-stay sa Indian Ocean hanggang August 24 to 29. Pero mataas ang uncertainty after August 10. So, hindi natin alam. Sana hindi na umabot dito sa Western Pacific. But take note, pag dry phase ng Modern Julian Oscillation, pwede pa rin magkaroon ng bagyo, pa isa-isa, at maliliit sila. Gaya na nangyari nung last year, yung 3 sunod-sunod na bagyo. After nung kay Christine, yung mga maliliit na bagyo na lang. Dahil nasa dry phase po ng Modern Julian Oscillation. So, ito yung animation. Yan po ang dry phase. Okay, pagdating ng August 20, yan, papalapit sa may Indian Ocean ang wet phase hanggang August 28. So, let's hope na mahina lamang po ang wet phase. Ito yung nangyari Nandito siya, labas dito sa circle. Pag nandito siya, ibig sabihin, medyo malakas yung MJO. Pero kung nandito lang sa circle, mahina. Lalo na pag nandito, yung daan ng MJO, medyo malakas po yan. And sa Global Tropics Hazards Outlook naman ng NOAA,
ito yung sa GFS rin for the next 2 to 3 weeks. Na yung third week, highly uncertain. Ito 50% probability, August 6 to 12. Yan po ang dry phase ng Modern General Oscillation, below average rainfall, papalapit sa Pilipinas, pero may chance of 20% or more of a tropical cyclone formation, but more than 20%, walang problema po yan. And then patuloy po hanggang August 19 na nasa dry phase po ang area po ng Indochina hanggang dito sa may Pilipinas. More than 20% of a tropical cyclone formation. So mag-worry tayo pag more than 40 or more than 60. Pag more than 20, wala yan. Baka hindi matuloy. Okay? Kasi dry phase. Pag-asa ganun din. Ito mga 1-1, ito yung sinasabing low probability or low likelihood na magkakaroon ng bagyo. Ito yung low tropical depression na yun, si 93W. So, wala tayong problema hanggang August 14. Okay? So, we'll keep you updated in the coming days, weeks, kung magkakaroon na naman tayo ng next phase ng Modern General Oscillation o mga bagyo. Sana wala. So, yan na muna po ang pinaka-latest update. Ang importante po, pag dumating na naman yung mga thunderstorms, magdala naman ng payong, kapote, panandalian lamang yan sa hapon o gabi. At mag-iingat din po sa mga probability ng mga biglaang pagbabaha kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms. Ito si Mike Padua. Happy weekend sa inyo lahat. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At we'll see you again next week. God bless po sa inyo lahat.